Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, pag-uusapan natin kung bakit Bosch yung nasa likod ng aming shop. Tsaka syempre, celebrate natin yung 100k na subscribers natin. So, stay tuned kayo sa paraffle natin. So, let's start. So, why Bosch? Bago natin sagutin yan, balik muna tayo kung paano kami nag-start nung gumamit kami ng power tools. Ang first na purchase ko ng power tools ay Makita. Kasi syempre, wala ako kasing alam about sa mga power tools eh. Kapag mga matatanda, ang alam lang nila mga power tool na brand, or I think isa nga lang eh, Makita lang talaga. Ayun yung sabi sa akin ng tatay ko, Makita yung bilhin. So ayun na nga, bumili ako ng Makita. Nakipag-meet up ako dun sa seller, tapos tinest namin, umaandar naman. Tapos inuwi ko na. Eto na, gagamitin na namin. Yung aming circular saw ay hindi mapagkat ng accurate. Yung blade niya nag-wobble. Tapos, hindi ko talaga siya ma-adjust. So, ayun, napagtanto-tanto ko. Ang nabili ko palang circular saw ay fake. Pagkatapos nun, binenta ko siya. Pero, nabenta ko siya sa taong alam niya na fake yung binibili niya. Kasi which is local daw yung term niya. So, para sa kanya, yung circular saw na yun ay madaling bilhan ng parts. So, hindi ko na tinanong, syempre. So, okay na, nabenta ko na. Naghanap ako ng legitimate na dealer, yung physical store, para ma-check ko talaga kung original ba talaga yung pagbibilang ko. So, nakita ko siya sa may Panda Construction. Panda Construction, lagi ko nang binibilhan ng mga tools, hindi naman power tools na. Nakita ko may Bosch. So, tinignan ko, okay siya. So, kasi hindi ko naman siya kilala, so, okay naman. At eto pa, nung binili ko yung circular saw ko na yun, hindi ako yung actually nagbayad. Yung tito ko. Itong tito ko kasi galing siya sa US noon. Umuwi siya dito sa Pilipinas, mekaniko yun eh. So, sinama ko siya sa Panda kasi baka nabubore siya dito. Tapos para makita ng mga tools. So, ayun. So, nung babayaran na, siya yung nagbayad. So, naging regalo siya. Yun yung aking first na Bosch. Bosch GKS 7000. So, yung Bosch GKS 7000 na yun, ginamit ko siya as a panel saw. So, ayun yung panel saw na ginawa ko. So, okay naman siya. Tapos, ayun, nagtagal siya ng mga 3 years. More or less, mga 3 to 4 years eh. Hindi siya sira. Nabenta ko siya. Kasi meron akong hinabol na item. Napag-upgrade naman tayo. So, okay, moving forward. Siguro mga after mga 3 years din, nakabili ako ng table saw na Bosch. Sa loob ng 3 years na yon, nakagamit ako ng iba-ibang klaseng mga table saw. Ryobi, tsaka Chin na table saw. First na Ryobi, which is yung color blue. Nabili ko siya for 5,000, tapos nabenta ko siya for 7,000. So, kumita pa ako. Tapos nakabili ako ng brand new na table saw. Itong table saw na to, ito yung Chin na table saw, which is popular siya dati. Kasi mura siya eh. Mga nasa 8,000 siya, brand new na table saw. So, ito yung table saw na kapag in-on mo, magugulat ka talaga. As in, pagka on off, boom! As in, nakakagulat siya talaga. Yung fence niya hindi pantay, so inaayos pa namin, mga ganyan. So, pinagdaanan ko rin po yung mga table saw na mga ganyan. After na 3 years, nakaipon ako para makabili ng 10J. Pinag-iisipan ko talaga yung 10J ba or yung Makita. Check ako ng mga reviews, mga ganyan. So, ito yung mga panahon na wala pa yung mga Lotus, wala pa yung Inco. As in, wala pa sila. 2018 yata. Hindi talaga sila kilala pa nun. 2016, 2018 yata yung mga panahon na yun. Nagtitingin-tingin na ako. Ayun lang yung dalawa yung pinagpipilian ko na maayos kasi ginagamit na namin siya for business eh. So, tingin-tingin. So, ayun. Nauwi ako sa Bosch dahil sa fence. So, yun lang naman. Kahit yung Makita malaki yung base niya, sabi nga nung bumibili ako noon, sabi nung isang lalaki doon, bilhin mo na yung Makita kasi malaki yung base niya. Sabi ko, mahirap po kasi yung fence eh. Sabi niya, madali naman yung solusyonan, kaya-kaya mo na yan. Tapos sabi ko, yun nga po yung naging problema ko sa dating table saw, yung fence niya, hindi maayos. So, yun. Kaya ako napunta sa 10J. Nang mga panahon na yun, hindi ko alam na meron mga pages pala ang woodworking sa Facebook. Nalaman ko na lang yon na meron pala nung nakabili na ako. So, sumali ako sa Bosch User Group Philippines. So, nakita ko yung mga other users or yung community ng Bosch na ang daming mga nagpo-post ng mga tools nila na Bosch. Ako naman, naglalaway kasi ang daming lang tools eh, ang daming Bosch. Which is
is mahal for me. Mahal siya talaga. So, ayun. Inggit, ganyan. Nainggit ako in a way na gusto ko rin magkaroon ng ganyan. Huwag tayong may inggit na nakita tayong mga nagpo-post ng mga tools, sabihin natin, nagyayabang lang yan. Tandaan po natin ha, meron pong mga collectors at meron pong mga users. Kung gusto nilang mag-collect ng tools, ano bang pakialam natin doon, di ba? Doon sila masaya nga. Maging masaya na lang tayo para sa kanila. Moving forward. So, eto, lagi ako nagpo-post sa Facebook. Alam mo yun, parang, wala kasi akong kausap Wala akong kausap about sa woodworking. So, doon lang ako nagkakaroon ng connection within my passion. Hindi natutuwa ako pag nagpo-post ako kasi nagkakaroon ng mga engagements, may mga nagpo-post, sir, paano nyo pa yun nagawa? Kasi yun, pinost ko nga yung panel saw. Yung ginawa ko dun sa panel saw. Tapos, yung lagay ng table saw. So, nagkakaroon ng friend online. Habang tumatagal, etong si Bosch, nangongolekta sila ng mga end users ng power tools nila, tapos kinakamusta nila. Ang mga nakakamusta is mga head ng Bosch. As in, yung mga talaga may pwesto talaga, hindi yung mga agents ng Bosch. Which is nakakatawa kasi wala nang middleman. Hindi mo na kailangan na magreklamo na, uy, sir, ganito, tapos i-escalate pa nila. So, walang ganun. Straight. After mga 1 to 2 years, nung pagsali ko doon, nagkaroon siya ng fanfare. So, doon nagsimula yung parang naging tight yung community. Kasi doon sa fanfare na yun, na-promote yung kanilang mga businesses. Mantakin nyo, si Bosch talaga yung nagbayad ng lahat. Sila yung nagbayad ng venue, sila yung nagbayad ng mga pagkain ng mga attendees. Alam mo ba, kayo, meron kayong small business, sa Bosch yung gamit nyo. I-invite kayo, tapos ilalagay nyo lang yung items nyo doon para ibenta. Yung benta nyo sa inyo, hindi mangungulek si Bosch na, oy, may ganito, ganyan. Walang ganun. Ang naalala ko pa doon is yung kainan, which is sobrang saya. Kasi, ando doon yung community. Hindi lang yung mga sellers, hindi lang yung production, hindi lang yung Bosch, pati yung mga fans ni Bosch. Kasama rin namin kumain. So, nakikita namin yung growth. Nasusubaybayan namin yung mga growth na kasabayan namin. For example, ako, nakikita ko yung mga kasabayan ko na malaki yung business nila dahil kay Bosch. So, ako, as a way to give back, every pinapromote ko, ayun yung ano namin kay Bosch. Ayun yung parang a way to give back sa kanila. Kasi, hindi ako magpo-promote ng hindi ko gagamitin at hindi ko bibilin. Promise ko sa inyo yan, hindi ako magpo-promote ng ganyan. Lahat ng nakikita nyo na ginagamit namin yan, heavy duty. Heavy user kasi kami ng mga tools Bakit kami nag-stick kay Bosch? Kasi yung sa support talaga nila. Isipin nyo, from a small-time woodworker na nagbibenta ng mga maliliit na beatbox, ngayon going to full-fledged contractors na yung aming mga projects. Simula pa lang, wala pang YouTube, sinusuportahan na kami ni Bosch. So, ayun talaga yung way ko to give back to them. At saka, if ever man na merong masiraan kayo ng Bosch, pwede nyo akong i-contact. Pwede nyo sabihin sa akin, sir, nasiraan kami, anong gagawin ko dito? Magbibigyan ko kayo ng solusyon dyan. Promise ko sa inyo yan. Ang last resort natin is dadalhin talaga sa service center. Pero, Bosch lang Bosch lang. Kasi, yan lang yung nasasabi kong expertise namin. Ayun, yung aking kwento kung bakit si Bosch yung pinapromote namin. And yun, may kita niya sa likuran. Tsaka, yan. Yan. Walang money matters dito. Siguro sabihin na natin utang na loob. Pero hindi yun yung masasabi nyo na utang na loob na yun, na mali. Utang na loob siya in a way na alam kong matutulungan nila kayo. Kung gusto nyong i-elevate yung inyong ginagawa, kung gusto nyong elevate yung inyong hobby to a business, as in matutulungan kayo ni Bosch, pati ng community ng Bosch. Napaka-solid ng community ng Bosch. So ngayon, dito na tayo. Dahil nagkaroon na nga po tayo ng 100,000 subscribers diba sabi ko na sa inyo nag-pledge si Bosch. Kaya na nga, nag-message na po sa akin si Bosch na kung kailan daw ba natin ipapamigay yung TJ. So ito po ang ating mechanics. Kailangan nyo po mag-nominate. Kung gusto nyo pong i-nominate ang inyong asawa, ang inyong anak, ang inyong tito, tita, parents, pwede nyo po silang i-nominate. Ang mechanics po natin ay ipapost nyo lang po ang picture or video na less than 30 seconds doon sa comment section na nandito po, sa link sa baba. Diyan nyo po sila ipapost kung bakit sila yung gusto nyong manalo ng 10J ng bagong Bosch na table saw. Kasi po, for us, ayoko po na mapunta yung ating 10J sa isang tao na ibibenta lang niya yung table saw. Gusto ko po mapunta siya sa isang tao na gagamitin. Better yet for business. Kasi gusto po namin makatulong dun sa tao Kung ibibenta po yan,
isang araw lang yan, one day millionaire. Pero kung gagamitin nyo po yun nasa business, baka po may chance na lumaki. Ayun lang po yung sa amin. So, kaya ito po, personally po namin pipiliin yung taong really deserving ng 10J na yan. Hindi na po natin kailangan mag-like. Kung masya-share nyo po itong ating video, o mas okay po para marami po tayong maabot. So, yun na lang po siguro. Pa-like na din. Yan. Pero yan na nga po, yun po yung mechanics natin. Sasabihin nyo lang po kung bakit sila yung deserving na manalo doon sa ating 10J. Maraming salamat po sa inyo sa pag-support from day 1 sa ating channel. So, ngayon po, kami naman po yung magbibigay sa inyo. Again po, yung ating ibang paraffle po ongoing pa din. Minsan po nawawalan lang ng stock. Kaya hindi pa namin na itutuloy. So, pero ano lang siya, on hold kapag walang stock, kapag meron na ulit, diretso ulit. So, dire-diretso pa rin po tayo. Next goal naman po natin is 1 million subscribers. So, sana po supportahan nyo pa rin kami. At yan po, hanggang dito na lang po muna. So, if ever po na meron questions, suggestions, or any other comments, ano po, regarding po sa video na to and other videos, comment nyo lang po sa baba, tatayin natin silang sagutin. So, yan lang po. Thank you!